Hello guys. Hello. So update tayo, update. Ayan. Wala na yung green grass. So update. Today is the 7th day ng construction. So ayan siya. Medyo mabilis ang construction. Ayan, nakakatuwa din naman, mabilis. Oopsie. So, ito yung area ng garage. Ayan. And then, ito yung area ng mga rooms. So, room 1, room 2, and then the master's bedroom, batang likod. Tapos, ito naman yung sa living room, dining, hanggang sa kitchen. Ayan. So, yung nakikita natin greens dati. Ayan na siya. House construction. Siguro in 3 weeks time matatapos yung structure ng bahay. So again, nasa day 7 pa lang naman tayo ngayon. Excited ako. Grabe, ayan siya. Malaki na rin siya. Pwede na. Ayan. So actually kakaalis lang ng mga nag-work. Dito sila nagtatrabaho. Ayan pa yung mga sementong natitira. Tapos andun yung buhanginan at saka hollow blocks. So ayan, naglagay sila ng tabing kasi sobrang init paghapon. Ayan. So bali ito ay pag natapos siya sa loob ng hanggang bewang, maglalagay sila ng ano yun yung pampataas. Ayan, maglalagay sila, magtatambak sila dyan. Ayan. So actually, ito yung door, ito yung main door, ang taas. Ayan, mataas siya kasi nga magtatambak pa dyan. Ayan. 1, 2, 3, 4 blocks. This would be the main door, diretso. And then, yan, magkakaroon ng hallway dyan. So, diretso lang yung living room hanggang sa kitchen. Ayan, update tayo sa mangga. Ang aking mangga, naubos yung mga bulaklak pero walang bunga. Kasi nga, nag-uulan. Ayan. Tapos, yung aking mulberry at saka avocado na tanggal kasi kailangan tanggalin. Ito na siya, nilipat dito. Sana mabuhay. Hello, avocado. Na-dead siya yung mulberry. Ay, natitira pa rin. Grabe. Ayan. Ang init, grabe. Ang init. So, syempre basa pa yan kasi nga bagong lagay. So, alas 5 na ng hapon. Kakaalis lang ng mga nagtatrabaho. Kaya sumugod kami dito. Nakakatuwa naman paunti-unti natatapos siya. May natatapos sila. Ayan, so far guys, ang pinapangarap nating bahay nagkakaroon na ng katotohanan. Aking malunggay na bakod. Ayan, siya na lang natitirang tanim. Ayan, malusog siya. Actually, dito dati yung mulberry, tinanggal na. Ito yung part ng kitchen. Kitchen ito. Tapos dito nilagay yung poso. Pero mukhang patatanggal ko rin dito yung poso. Ayan siya. Tapos yung likod na yun, yun ang magiging dalawang CR.
isang CR dito. Tapos isang CR ng master's bedroom. Okay. Ay, wala na rin pala yung coconut tree dito. Wala na yung buko. Saka dumadaan dito. Ito yung likod. Saka dumadaan dito. Magkakaroon din ng back door dito. Back door. Actually, yung natitira dito is 1.5 meter na lang from here sa likod. So siguro bukas, ang lalagyan nila bukas yung sa mga kwarto. Kasi pag naumpisahan na yung kwarto, lalagyan na ng kalambak. Ayan siya. Gilid. 1.5 meter na lang ang natitira dito sa side. Ayan. So yan, actually yung buong lote nakuha ng bahay. This is actually a 9 by 13 structure. Yun ang floor plan. Okay, bye-bye! Shortcut kami, dito kami sa Pilapil dadaan pa uwi. Hindi, ayun na siya. We're supposed to be doon ang daan, may kalye doon. Pero dito na kami dadaan, mas malapit. Alright. Basta baybayin mo lang yung Pilapil. Rice field yan, oh. Rice field.